Nagsimula ang pelikula sa Japanese high school habang ang isang estudyanteng nagngangalang Shibuya Mo ay sumugod patungo sa palaruan ng paaralan. Nagmamadali siya upang makita ang kanyang crush, si Shusei Yagamusha, isang transfer student na pumasok lang noong isang linggo. Si Shusei ay napakagwapong lalaki at mayroon ng isang malaking tagahanga na sumusunod sa kanya. Ilang sandali pa, narating ni Mo ang palaruan at sinigaw ng malakas ang pangalan ni Shusei. Pagkatapos ay ipinagtapat niya ang nararamdaman niya sa kanya sa harap ng maraming estudyante. Ngunit agad na nilinaw ni Shusei na hindi siya nagagandahan sa kanya at hinayaan niyang mapahiya ang kawawang babae. Sa loob ng gusali ng paaralan, ang matalik na kaibigan ni Mo, si Nishimori Aoi, ay nagalit sa pampublikong pangiinsulto. Hinarangan niya ang daan ni Shusei nang siya ay patungo sa kanyang silid-aralan. Sinigawan niya ang bagong estudyante sa bastos na pag-uugali nito at binanggit na ang kanyang kaibigan ay madaling masaktan. Idinagdag ni Aoy na kinailangan ni Mo na mag ng lakas ng loob sa loob ng ilang linggo para lang ipagtapat ang nararamdaman niya, ngunit ginawa niya itong katatawanan sa paaralan. Gayunpaman, si Shusei ay masyadong mayabang upang makaramdam ng anumang pagsisisi at binalewala ang lahat ng kanyang mga reklamo. Sa halip ay sinunggaban niya si Aoy at hindi komportableng inilapit ang mukha nito sa kanya. Tinanong ng bagong estudyante kung may crush din ba si Aoy sa kanya o gustong makipag-intimate sa kanya. Dahil dito ay nagalit si Aoy at sinipa siya ng walang pag-aalinlangan. Mabilis na humupa ang kanyang init ng ulo nang makitang sumisigaw ang bagong estudyante habang nahuhulog sa hagdan. Sa resulta ng magulong kaganapang ito, napilitan si Aoy na buhatin si Shusei pa uwi pagkatapos ng eskwela. Ang kaawa-awang babae ay nagpakahirap na itawid siya sa mga kalye at umakyat ng hagdan habang binibigyan siya nito ng direksyon patungo sa kanyang tahanan. Ang totoo ay nagkukunwari si Shusei na may malaking pinsala para lamang makakuha ng libreng pagpasan pa uwi. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating ang dalawa sa bahay na kasalukuyang tinitirhan ni Shusei. Napabuntong hininga si Aoi at tumingala, para lang makita na ito ang parehong bahay kung saan din siya nangungupahan ng kwarto. Tinanong niya kung gaano na siya katagal na nakatira sa bahay na ito at ipinahayag na dito rin siya nakatira. Sumagot si Shusei na lumipat siya ilang araw na ang nakalipas. Napag-alaman na ang dalawa ay magkapit bahay bagamat hindi pa nagkikita sa gusali. Samantala, sinamantala ni Shusei ang kanyang diumanoy pinsala pati na rin ang pagiging mabait ni Aoi. Inutusan niya itong linisin ang kanyang silid habang siya ay nakaupo lang. Hindi siya sumuko at minanipula pa niya ito para ipagluto siya ng hapunan. Higit pa rito, kinailangang kunin ni Aoy ang lahat ng mga sangkap sa kanyang silid dahil madali siyang naubusan ng mga groceries. Habang abala siya sa kusina, si Shusei ay nagsimulang magpalit ng uniforme ng damit pambahay. Lumapit pa siya sa walang kamalay-malay na Aoy habang walang damit pang itaas. Ang kawawang babae ay hindi sanay sa ganitong uri ng pagwaugali dahil siya ay namumuhay ng mag-isa. Nang lumingon siya at nakita siyang hubot-hubad sa itaas ng baywang, napaatras siya sa gulat. Kinabahan si Aoy kaya naglagay siya ng maraming mantika sa kawali sa halip na tubig. Sinakop ng apoy ang kawali at agad na na-trigger ang alarma ng sunog sa silid. Hindi nagtagal, si Aoy nahalatang kinakabahan at si Shusei na walang sando ay pinaulanan ng sprinkler. Basang-basa ang buong silid at ang pagkain ay hindi na makain. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang may-ari upang suriin ang posibleng pinsalang dulot ng tubig. Tiningnan niya ang mga ilaw, at sahig, at napagpasyahan na walang masyadong malubhang pinsala. Gayunpaman, aabutin ng hindi bababa sa isang linggo upang ayusin ang mga elektronik sa kwarto. Ipinaalam ng may-ari kay Shusei na sa kasalukuyan ay mayroon lamang isang unit sa gusali na magagamit niya sa ngayon. Gayunpaman, tumugon siya na lilipat siya sa kanyang kaibigan hanggang sa maayos ang silid na ito. Ang kaibigang iyon ay walang iba kundi si Aoy na naiwang tulala. Tumingin siya kay Shusei na nagpapanggap na may pinsala at atubili na sumang-ayon sa kasunduan na ito. Gayunpaman, ang paninirahan ng bagong estudyante sa kanyang lugar ay nagpapahirap sa kanya. Masyado siyang walang pakialam sa kanya at tila walang paggalang sa personal na hangganan. Dinala ni Aoy ang lahat ng gamit niya sa kanyang silid, kung saan siya ay komportable na naglalakad malapit sa kanyang labada. Nagmamadali siyang itinago ang kanyang panloob bago pa niya ito makita, ngunit natisod at natumba sa proseso. Sa kabilang banda, sinabi ni Shusei na maliligo siya at parang bata na pinagtawanan ng kanyang polka dot underwear. Para bang nang iinsulto dahil sa pinsala, lumabas si Shusei sa banyo na walang suot kundi ang kanyang boxer short. Si Aoi, na sa oras na ito ay nakapaghanda na ng hapunan, ay napaatras sa gulat. Nagmakaawa siya sa kanya na magbihis kaagad na sa huli ay ginawa niya rin. Umupo ang dalawa at kumain ng hapunan na ikinatuwa ni Shusei. Habang kumakain, nagtaka siya kung bakit nakatira mag-isa si Aoi. Pagkatapos ay isiniwalat niya na lumipat ang kanyang pamilya sa Tokyo pagkatapos makakuha ng bagong trabaho ang kanyang ama. Gayun pa man, nanatili siya rito dahil ayaw niyang lumipat ng paaralan sa kalagitnaan ng termino. Dagdag pa ni Aoy, ayaw niyang iwan si Mo na naging kaibigan niya mula pagkabata. Ang eksena ay lumipat sa sumunod na araw sa paaralan kung saan ang kawawang si Aoy ay tulala pa rin. Mukhang pagod na pagod siya sa mga pangyayari nitong nakaraang araw. Napabuntong hininga pa siya ng malakas ng maalala ang lahat ng gawain na kinailangan niyang gawin habang nagpapatuloy ang kanyang klase sa history. Narinig ito ng buong klase, at tinanong ng kanyang guro kung ayos lang ang lahat. Ito ay sapat na upang ibalik si Aoi sa realidad, at humingi siya ng paumanhin para sa kanyang pag-uugali. Ngunit habang Blanco na nakatingin sa labas ng bintana ng kanyang silid-aralan, napansin niya si Shusei na naglalaro ng football kasama ang kanyang mga kaibigan. Parang kahapon lang ay nalumpo siya dahil sa sakit, ngunit mukhang maayos na siya ngayon. Napagtanto niya na siya ay niloko sa simula pa lang at hindi siya nagdurusa sa anumang pinsala. Ang isang flashback mula kagabi ay nagpapakita na kinaladkad ni Shusei ang kumot ni Aoi sa sahig at natulog dito, kaya kinailangan niyang mag-adjust sa pagtulog sa sahig. Nang maaga siyang nagising kinaumagahan, laking gulat niya nang makitang nakadantay ang braso nito sa kanya. Maya-maya, nagbaon si Aoi ng kanin at pipino para sa tanghal iyan dahil nanguhuli na siya sa paaralan. Samantala, humihilik pa rin si Shusei sa kanyang kama. Sa kasalukuyan, ang kaawa-awang Aoi ay naunawaan ang katotohanan na siya ay niloko para gawing katulong ni Shusei. Nang maglaon sa oras ng tanghal iyan, sinubukan niyang sabihin kay Mo ang tungkol sa mahirap na sitwasyong kinalalagyan niya. Ang huli, gayon paman, ay tila ganap pa rin nasasaktan dahil sa bagong estudyante sa kabila ng masamang pagtanggi. maya, -maya pa ay pumasok ang isa nilang kaklase na may dalang mainit na balita, Nalaman nila na ang isa sa mga estudyante ay pinatalsik sa paaralan dahil nakatira siya kasama ang kanyang kasintahan. Nabatid na mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang paaralan ang romantikong relasyon ng mga estudyante, sapat na ito para ilihim ni Aoy ang kanyang sitwasyon. Nang maglaon sa araw na iyon, napansin ng mga babae si Shusei sa pasilyo ng paaralan. Marami sa kanila ang naghikayat kay Mo na muling lumapit sa kanya, ngunit bago siya makapagsalita ng anuman, Tinawag ni Shusei si Aoi na nakatayo sa malapit. Nasa kanya ang susi ng kanyang silid at sinusubukang ibigay ito sa kanya. Ang huli, gayon paman, ay hindi nais na malaman ng sino man na sila ay nakatira ng magkasama at agad na tumakbo patungo sa kanya. Halatang tinutokso lang siya nito, pero agad nitong inagaw ang susi at sinabihan na huwag siyang kausapin sa publiko. Gayon paman, ang kaganapang ito ay sapat na upang mag-trigger ng mga hinala mula sa mga babae. Nilapitan ni Mo at ng dalawa pang estudyante si Aoy at tinanong kung may namamagitan ba sa kanya at sa bagong estudyante. Mabilis na itinanggi ni Aoy ang ideya at sinabing nahulog niya ang kanyang susi sa daan. Nahanap lang niya ang susi na naiwan sa tabi ng kalsada at ibinalik iyon sa kanya. Ang peking kwentong ito ng kabaitan ay nagsilbi lamang upang lalong sumikat si Shusei sa mga babae. Sa bahay, sinubukan niya o'y kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagtatakda ng kanyang personal na hangganan. Naglagay siya ng mga sticky notes sa dingding, refrigerator, at maging sa pinto ng banyo. Naglalaman ang mga ito ng mensahe na nagpapaalala sa kanya na huwag maglakad ng hubot-hubad sa bahay, subukang huwag ubusin ang isang buwang supply ng pagkain sa isang araw, at kumatok sa pinto ng banyo bago pumasok. Sa likod ng kanyang ulo, gayon paman, siya ay nag-aalala dahil hindi pa rin alam ni mo ang tungkol sa kanyang sitwasyon. Ayaw ni Aoy na masaktan ang matalik na kaibigan sa pamamagitan ng pananatili kasama ang lalaking crush niya. Pagkatapos ay naglagay siya ng pansamantalang kurtinang dingding upang maglagay ng distansya sa pagitan nila kapag natutulog sila. Habang ginagawa niya ang lahat ng iyon, umuwi si Shusei kasama ang kanyang kaibigan na si Satoriosuke. Nagulat si Aoy at mabilis na nagtago sa ilalim ng kumot. Natatakot siya na kapag may nakakita sa kanya na nakasama ang isang lalaki, ang chismis ay kakalat na parang apoy. Maaaring magresulta iyon sa kanya pati na rin kay Shusei na mapatalsik mula sa paaralan. Sa kabilang banda, mukhang walang pakialam ang huli. Nakita niyang nakalabas ang paa nito at alam niyang nagtatago siya sa ilalim nito at sinadya niyang umupo sa ibabaw niya. Kahit na siya nito na umalis, Ganap na hindi siya pinapansin ni Shusei. Sa kabutihang palad para sa kanya, lumabas si Ryosuke sa balkanahin ng ipaalam sa kanya na may babaeng nakatira sa kabilang kwarto. Ito ay nagpahintulot sa kanya na itulak si Shusei at harapin siya. Inis na inis siya at sinuntok siya sa tiyan. Ngunit bago pa siya makapagsalita, bumalik si Ryosuke at natigilan ng makita ang isang babae doon. Iniisip niya na ang silid na ito ay pagmamayari ng kaibigan niyang si Shusei, at labis na nasa sabik sa pag-asam sa babae na nakatira sa kabilang kwarto. Si Aoy naman, na ayaw mag-entertain ng mga walang kwentang lalaki sa kwarto niya ay nagdahilan na lalabas. Gayunpaman, nagsimulang magsisi si Aoy sa kanyang desisyon na umalis dahil umulan bigla. Wala siyang payong at napilitang maghanap ng masisilungan sa labas ng tindahan sa sulok. Doon, napansin niyang may sale na nagaganap at tuwang-tuwang pumasok dito para tingnan kung ano ang inaalok. Pagkatapos ay nakita niya si Wataru Sanjo, ang may-ari ng tindahan na malugod na tinanggap siya. Magkaibigan sila at matagal nang magkakilala. Dahil mahilig siya sa olibo, ipinangako ni Sanjo na bibigyan siya ng recipe ng atsara na magugustuhan niya. Napansin din niya na nilalamig siya at ipinahiram sa kanya ang kanyang jacket. Ang mga tindera sa tindahan ay nagchichismisan tungkol sa dalawa na pinagtatalunan kung sila ay may relasyon. Halatang halata na may gusto si Sanjo sa kanya pero nakakalungkot, one-sided lang. Ilang sandali pa, bumalik si Aoy sa kanyang gusali at maingat na pumasok sa kanyang silid. Natuwa siya ng matagpuan si Shusei na mag-isa at binalaan siya na huwag nang muling magsama ng kaibigan. Napansin naman ni Shusei na nanginginig siya at hinila siya palapit. Pagkatapos ay inilagay niya ang kanyang kamay sa kanyang noo at napagtantong nilalamig siya. Napansin din ni Shusei ang suot niyang jacket na panlalaki at tinanong niya kung saan niya ito nakuha. Nang sumagot siya na ibinigay sa kanya ng may-ari ng tindahan sa sulok ang jacket, nagulat si Shusei. Alam na alam niya na wala itong boyfriend at hindi maaaring makipagtalo si Aoi dahil totoo naman. Sa sandaling iyon ay nakarinig sila ng katok sa pinto at biglang natapos ang pag-uusap. Itinulak niya si Shusei sa gilid at binuksan ang pinto at nakita si Sanjo na naghihintay sa kanya. Magiliw na ibinigay ng may-ari ng tindahan ang recipe na ipinangako niya kanina. Dahil alam niyang may kapitbahay siyang lalaki, sinabihan din niya itong mag-ingat. Nang wala na si Sanjo, tinuya ni Shusei ang halatang pagtatangka niyang magpakyot sa harap ng may-ari ng tindahan. Sinubukan ni Aoy na magpaliwanag ngunit natahimik siya ng lagyan ni Shusei ng patch ng gamot ang kanyang noo. Kinaumagahan, dumaan si Mo sa apartment ni Aoy papunta sa paaralan. Sa kasamaang palad para sa kanya, nakita niya si Shusei at ang kanyang matalik na kaibigan sa balkanahin ng apartment ni Aoi. Bagamat ang huli ay nagsinungaling na si Shusei ay kapitbahay lamang niya, halata na si Mo ay nalulungkot. Maya-maya sa hapong iyon, nagdaos ng welcome party ang landlady para kay Shusei. Kasama nila si Nasanjo, Mo, Ryosuke, nakatatandang kapatid ni Shusei, at dating kasintahang si Satsuki. May masamang aura na pumapalibot kina Satsuki at Aoi, nararamdaman ito. Madaling nakita ng dating kasintahan pati na rin ng iba sa party na may namumuo sa pagitan ni Shusei at Aoi. Kaya, tapat na sinabi ni Satsuki kay Aoi na kahit na gusto niya si Shusei, hinding-hindi siya magkakaroon ng pagkakataon sa kanya. Nagkaroon din ng masinsinang pag-uusap si Nasanjo at Shusei. Pinayuhan ng may-ari ng tindahan ng estudyante na huwag paglaruan ang damdamin ni Aoi, at inalipusta ni Shusei ang malinaw na babala. Nagsimulang maging komplikado ang mga bagay para kay Aoi dahil ng gabing iyon ay nananatili siyang gising na iniisip ang tungkol kina Shusei at Satsuki. Hindi na niya ito maitatanggi at napagtanto niyang nagsisimula na siyang mahulog kay Shusei. Ang kanyang pag-iisip ay biglang naputol ng nakakabinging kulog at bigla siyang natakot. Nalaman ito ni Shusei at inilahad ang kanyang kamay. Pagkalipas ng ilang araw, binigyan ng landlady si Aoy ng dalawang tiket sa kasiyahan sa parke dahil hindi siya makakapunta doon. Nagpasalamat si Aoy sa kanya at naisip ang pumunta sa parke kasama si Mo. Gayunpaman, kinuha ni Shusei ang isa sa mga tiket at sinabihan siyang hintayin siya doon pagkatapos ng eskwela. Nang gabing iyon, binisita ng dalawa ang parke kung saan sila ay talagang nag-enjoy. Hinawakan pa ni Shusei ang kamay ni Aoi at pabirong sinabing baka mahulog siya sa kanya. Pagkatapos ay nagpahinga sila mula sa mga arcade game at nakakahilo na roller coaster ride sa pamamagitan ng pagupo sa isang restaurant. Biglang napansin ni Aoy ang isang poster para sa taunang pagdiriwang ng paputok at tuwang-tuwang ipinahayag ang kanyang pagnanais na dumalo dito ngayong taon. May paniniwala na nagsasabing mabibiyayaan ang mga magkasintahan na maghahalikan sa ikapitong hugis pusong paputok sa festival tinawanan siya ni Shusei dahil sa paniniwala niya sa kalokohan na ito, ngunit seryoso si Aoi. Si Shusei naman ay nagbiro na sasamahan siya dahil sigurado siyang wala itong mahahanap na iba. Kahit na ang komentong ito ay ginawa sa pagbibiro, nag-iwan ito ng malalim na pag-iisip kay Aoi. Nanatili siyang nagmumuni-muni sa mesa ng restaurant habang si Shusei ay nagsimulang maglakad pa uwi. Bigla siyang bumalik sa realidad at sinubukang sundan siya, Ngunit, masyadong mabilis ang lakad niya para maabutan niya, at naiwan siya. Sa sandaling iyon, nagsimulang sumunod sa kanya ang dalawang babae mula sa kanilang paaralan. Nauna nilang nakita si Shusei sa parke na may kasamang babae at gusto nilang investigahan kung sino ang maswerteng babaeng iyon. Nagulat si Aoi at nagsimulang tumakbo bago pa siya maabutan ng mga babae. Habang nagmamadali siyang dumaan sa isang sulok, hinila siya ni Shusei sa isang eskinita. Mayroong hindi nare-resolba na romantikong tensyon sa pagitan ng dalawa at sila ay nagtitigan sa isa't isa ng may pagtataka. Napapikit si Aoy at naghihintay ng halik habang yumuko din siya ngunit huminto sa huling segundo. Sa halip, sinabihan niya itong magingat sa susunod. Nang sumunod na araw, sa wakas ay sinabi ni Aoy kay Mo na kasama niya si Shusei at mahal niya ito. Si Mo ay nakapagtataka na hindi nagalit sa balita at ipinahayag ang kanyang kaligayahan ibinunyag din niya ang kanyang sikreto. Nagsimulang makipag-date si Mo kay Ryosuke nitong mga nakaraang araw. Gayunpaman, nang gabing iyon, dumating si Satsuki upang sorpresang bisitahin si Shusei sa kanyang apartment. Nakita niya itong pumapasok sa gusali kasama si Aoi at naiinis tungkol dito. Nalaman din niya na magkasama silang nakatira at hinikayat si Shusei na umuwi. Gayunpaman, tumanggi siyang lumipat at ibinulalas na si Aoi ay isang roommate lamang. Pumasok si Shusei sa loob, naiwan si Aoi sa masungit na dating kasintahan. Sinabi niya kay Aoi na kahit naghiwalay na sila, hindi makakalimutan ni Shusei ang kanyang pangako. Kasunod ng hindi inaasahang pagbisita na ito ng dating kasintahan, si Aoi ay naging interesado sa nangyari sa pagitan ng dalawa. Binisita niya ang nakatatandang kapatid ni Shusei na si Soju at tinanong siya tungkol dito. Ngunit ang nakatatandang kapatid ay bastos ang personalidad at nais ng isang halik kapalit ng impormasyon. Lubhang gustong malaman ni Aoi ang nakaraan ni Shusei at sa gayon ay pinahintulutan si Sojo na halikan siya. Nandidiri siya pero ngayon ay alam na niya ang totoo. Lumalabas na magkasamang lumaki si na Shusei at Satsuki sa iisang lugar. Si Shusei ay may magulong pamilya at sa kanyang pinakamalungkot na sandali, si Satsuki ay laging nandyan para sa kanya. Hindi nagtagal ay naging magkasintahan sila, ngunit hindi nagtagal ang relasyon dahil sa pagiging makasarili ng babae. Dalawang taon na ang nakararaan, gusto ni Satsuki na ayusin ang mga bagay-bagay at sinubukang tawagan si Shusei ng ilang beses. Gayunpaman, nang hindi niya pinansin ang kanyang mga tawag, naghintay siya sa labas ng kanyang tahanan ng ilang oras sa lamig at muntik ng mamatay. Sinisi ni Shusei ang kanyang sarili at nangakong mananatili sa tabi niya hanggang sa matagpuan niya ang sarili niyang kaligayahan. Kasunod ng paghahayag na ito, napagtanto ni Aoi na hindi talaga ito mahal ni Shusei. Pumunta siya sa malapit na parke at iniyak ang kanyang nararamdaman. Di nagtagal, binisita rin ni Shusei si Sojo sa trabaho at nag-alok ang huli na bigyan siya ng pera. Inihayag din ng nakatatandang kapatid na binisita siya ni Aoi kanina at sinabi niya sa kanya ang lahat tungkol kay Shusei. Ngunit idinagdag din niya kung paano nag-react si Aoi nang halikan niya ito. Nagalit si Shusei at sinuntok si Sojo sa mukha. Pagkatapos ay natagpuan niya itong umiiyak sa parke at mapanuksong pinagalitan siya dahil sa hindi pag-aalaga sa sarili kahit na sinabi niya ito sa kanya. Kinunan din niya ito ng litrato na umiiyak at sinabing pangit siya kapag umiiyak. Sa kanyang pagkagulat, hinalikan ni Shusei ang mga luha niya. Pagkatapos, sa kagustuhang mapatawa siya itinulak siya nito pababa ng burol. Nakakatawa kung paano siya gumulong pababa at pareho silang tumawa sa huli. Sa pagdaan ng mga araw, bumalik na sa normal ang mga bagay-bagay at pareho nilang batid ang hindi na pag-uusapang relasyon sa pagitan nila. Kahit na si Shusei ay hindi nagpahayag ng kanyang nararamdaman, si Aoi ay kontento lamang nakasama siya. Pagkalipas ng ilang linggo, dumating ang kaarawan ni Shusei at puspusan ang paghahanda ni Aoi. Ginugol ni Aoi ang kanyang oras sa pagluluto, alam na gusto ni Shusei ang kanyang luto. Sa kabilang banda, si Shusei ay gumugol ng oras sa paggawa ng mga gawain para kay Satsuki. Ninakaw ng masungit na dating kasintahan ang cellphone ni Shusei nang hindi siya nakatingin at nagtext kay Aoi na nagpapanggap bilang siya. Gumawa siya ng kasinungalingan na hindi uuwi si Shusei dahil magkasama sila sa gabing iyon. Sa kabila ng lahat ng ito, hinintay pa rin siya ni Aoi pabalik sa kanilang apartment. Mabuti na lang at dumating siya at masayang kumain ng pagkaing inihanda niya. Pinanood siya ni Aoi na kumakain at hindi niya mapigilan ang kanyang emosyon. Napaluha siya at inusenteng nagtanong si Shusei, ano ang problema? Sumagot si Aoi na gusto lang niyang maging masaya, ngunit hindi na nagpaliwanag pa. Naasar si Shusei, at walang pakundangan niyang itinulak siya pababa at sinubukang halikan siya. Patuloy niya itong inisulto sa pamamagitan ng pagtatanong kung ito ba ang ibig niyang sabihin nung sinabi nitong gusto niyang lumigaya. Natigilan, tumingin siya sa kanya na hindi makapaniwala at hindi natutuwa habang nagmamadali itong umalis. Ngunit si Aoy ay hindi gustong isuko ang kanyang pag-ibig ng ganoon kadali at tumakbo palabas kasunod niya. Basang-basa sa ulan, ipinagtapat ni Aoy ang kanyang pagmamahal, ngunit na natiling hindi natitinag. Hindi na raw niya matutuloy ang ganoong sitwasyon. Hindi siya marunong magmahal at hindi na niya matutupad ang pangakong dalhin siya sa pista. Sa wakas, tinanggap ni Aoi na ang kanyang pag-ibig ay maaaring hindi masuklian. Napagtanto niya na si Shusei ay mayroon pa rin hindi nalutas na isyo kay Satsuki. Lumikha ito ng hindi masabing distansya sa pagitan ng dalawa na lalo lamang tumindi ng maayos na ang silid ni Shusei. Para bang tinatapos na ang hindi inaamin na relasyon? Nakita ni Aoi ang kanyang susi sa labas ng kanyang pinto kasama ang isang magandang kwintas. Ito ang kanyang huling regalo at walang nagawa si Aoi kundi umiyak sa kanyang hindi natupad na pag-ibig. Sa kabilang banda, abala si Shusei sa trabaho. Isang gabi, hindi inaasahang binisita siya ni Sojo at ipinahayag ang kanyang galit sa mga walang tigil na tawag ni Satsuki. Gusto niyang tulungan siya nitong makabalik kay Shusei ngunit hindi iniisip ng nakatatandang kapatid na magandang ideya iyon. Siya ay lubos na kumbinsido na si Satsuki ay masamang tao na nakikita si Shusei bilang isang alagang hayop at wala ng iba pa. Pagkatapos ay hinimok ni Sojo ang kanyang nakababatang kapatid na kalimutan na lamang ang kanyang pangako kay Satsuki at magpatuloy. Kung tutuusin, hindi niya talaga matutupad ang pangako niya kung hindi niya ito mahal. At ang nakakainis na bahagi ay ginagamit lamang niya ang sitwasyon upang itago ang kanyang sariling damdamin. Sa madaling sabi, kailangan ni Shusei na magpakalalaki at magtapat ng kanyang pagmamahal. Lumipas ang ilang araw at dumating ang araw para sa pagdiriwang ng paputok. Si Mo na pupunta sa pagdiriwang kasama si Ryosuke, ay hinikayat ang kanyang matalik na kaibigan na makipagpartner kay Sanjo. Ngunit, malapit na kaibigan ni Ryosuke si Shusei, at hindi niya gusto ang nangyayari, kaya umungo siya sa apartment ni Shusei bago magsimula ang festival. Doon ay kinumpranta niya ang kanyang kaibigan na laging tumatakas sa pag-ibig at hinimok siyang gumawa ng aksyon kahit minsan. Idinagdag ni Mo na naruroon din na kasalukuyang nag enjoy si Aoi sa kasiyahan kasama si Sanjo at alam ng lahat kung ano ang mangyayari sa huling hugis pusong paputok ang halik ng magkasintahan para sa banal na pagpapala. Lubos na nababatid ang kanyang mga kamalian, si Shusei ay kumilos hindi siya makakarating sa oras, kaya inalok siya ni Rioske ng kanyang bike. Di nagtagal, napagtanto ni Rioske na kung wala ang kanyang bisikleta ay hindi sila makakarating sa festival, ngunit isa itong sakripisyo na handa nilang bayaran. Samantala, magkasama si Nasanjo at Aoy sa malaking observation wheel sa pagdiriwang. Nagsimula na ang paputok at ilang magkasintahan ang naghalikan dahil sa pinaniniwala ang magdadala ito ng magandang kapalaran. Pagkatapos ay ipinagtapat ni Sanjo ang kanyang nararamdaman para kay Aoy at yumuko para sa isang halik. Ngunit ang malungkot na babae ay may napakalalim na damdamin para kay Shusei kaya tumanggi siya at umalis sa observation wheel ng mag-isa. Ilang sandali pa, nakita ni Shusei si Aoy na nag-iisa at umiiyak malapit sa gilid ng festival ground. Humingi siya ng tawad sa sakit na naidulot nito sa kanya at inamin niyang hindi niya alam kung ano ang umibig. Masyado lang siyang natatakot na harapin ang kanyang nararamdaman, ngunit ngayon ay napagtanto niya na mahal niya ito. Siya naman ay hindi maiwasang napaluha sa harap niya. Siya rin ay nagdurusa sa malalim na emosyon, ngunit hindi tulad ni Shusei, pinili niyang harapin ang mga ito. At kahit nasaktan siya nito, gusto niya itong makasama. Matapos ang ilang linggong problema, sa wakas ay inamin ng dalawa ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Si Shusei ay kumuha ng larawan ng kanyang pag at sinabi sa kanya na siya ay pangit kapag siya ay umiiyak. Sa sandaling iyon, ang huling hugis pusong paputok ay pumutok sa kalangitan at hinalikan ni Shusei ang kanyang mga luha. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel at mag-iwan na rin ng komento. Maraming salamat sa panonood.